Okay, again mga bossing. So, again, same identical video nung una nating upload. So, this is sound difference again between using our powered sub and without, pero different genre. So, ito ay, ano to? So, pwede natin sabihin disco-disco mga bossing, no? Kasi remix to. So, check natin yung difference. So, first, music. Yung first na kukuha na natin ng video muna, yung without subwoofer. Ayan, makikita nyo, naka-volume down ng ating powered sub. So, it's up to you. Tignan nyo kung anong sound difference nilang dalawa. Okay, mga bossing. Let's go! Without to, mga bossing, without subwoofer. Same settings, wala tayong gagawin sa mga preamp natin. Sounds. Bali itong music is from Tagalog Non-Stop Mega Mix 2019 mga bossing isa. So same genre, same settings, wala tayong babaguhin. Ang idadagdag lang natin ay i-on natin ang ating powered sub. So umpisa natin para talagang ma-recognize yung pinagkaiba. Okay, so let us set our powered sub volume into half. Then setting sa mixer. So feel the difference mga bossing . With subwoofer po, with powered sub. Hindi pala yung kakabosing . Harap tayo, harap. Kahit kayo mismo, mapapansin nyo yung difference niya. Although different genre, ng kaninang first video dyan, yung unang video dyan, makikita nyo, naka-upload. So, rock genre siya. Even with or without subwoofer. May pagkakaiba man, pero hindi nyo ganun feel. Hindi nyo ganun maramdaman. Although meron mga bossing. Siyempre sa capturing device na rin dumidepende yan. Pero, kita nyo dito sa remix, kayo na po makapagsabi kung ano ang diferensya na using sub and without using subwoofer. Same settings, same songs, same genre, optional equipment used. Okay mga bossing. So, just post comment na lang mga bossing kung ano sa tingin nyo ang diferensya niya. Kung wala at meron. So, kayo na rin makapagsabi kung
saan kayo mas magiging kontento? Di ba po mga bossing? Kahit pa sabihin natin na siguro dito yung pag-capture nyo ng audio hindi ganun kaganda dahil cellphone lang to mga bossing. So again, ano pa mga bossing? So let's rock and roll.